Naga? Naga? Apa tadi to? Lagi. Dala ni be. Dito na. Nalak na yung helmet. Yung helmet nalak na reliog. Ha? Ano mo na mag-lock? Lock na ay. Ano mo na mag-lock? Oh. Palita? Palita? Ha? Papalit? Palita ito. Kapit lang tagnaga. Kapit lang tagnaga baka tong biwok ba biwok. Komportable ra ka helmet kay sakit ang ulo. Duha tayo toy. Iling-ilingin imo mga bilin.